So, ayan nga mga ka-Chaps, nandito na tayo sa Costco. Ayan, nahanap naman tayo ng parking. Siguro sa taas na lang siguro tayo magpa-park kasi puno na dito sa baba. Okay, let's go! So, ayan nga mga ka-Chaps, nandito na tayo sa parking lot dito sa second floor. So, ayan nga, nakapag-park na kami. Naglalakad na kami papunta ng sa mismong market. So ang ganda dito ng parking lot kasi may mga ilaw-ilaw. May Christmas light. Parang nasa airport lang. Ay, arigato. So ayun nga mga ka-Chaps naman, dito na tayo sa Costco. Maglilibot na tayo. Alright. Basic.